Hello! Magandang umaga sa inyong lahat tanghali at gabi whichever the case may be party kayo man ng mundo mga Pilipino Happy April Fool's Day uy na marami tayong ano may mga kaganapan ano talagang April Fool April 1 April 2 na nga eh ngayon, oh April 2 na <laughs> na ang kahapon so nilabas na yung yung uh, start ng Paul Boronic video, part 1 out of 5 yata yan, ewan ko. Yun yung, yung sa ko ba yun? Yun din yata kay ano eh. ah uh, kay M. No, kay M na lang. <laughs> Baka kay M. Pwedeng uh, kay Makoy. just <laughs> <laughs> me. So, um, uh, Marami kong mga tanong at palagay ko marami rin kayong mga tanong Nalo kayong nagaano, nangangamba Okay, so straight to the point uh, We are now on our Tuesday, no? Uh, April 2, happy birthday nga pala brother, happy birthday Sa akin kapatid dyan sa US of A Brother, kamusta kayo dyan? Malapit ng magkagera uh, malapit nang manalo si Trump no sa December November no November Ah, uh, boto nyo? Happy birthday sa akin kapatid, lamang ng dalawang paligo sa akin. your' uh, you're 65? 65? Tanda mo na, pre. Tanda mo na. Pre, namin dyan eh. Sabi kami nag-high school. <laughs> Accelerated, grade 6, grade 7 siya. First <laughs> year kami parehas, high school. So, papalit lang kami sa section A or section, ano yan? Section 1 or 2, no? Palitan lang lang. Hindi kami, ang gusto ng mga magulang namin, uh, wag kami magsama sa isang classroom at magkakadaigan. O, sino mas matalino, sino mas pogi, sino mas machik, no? So, ganunan lang, lang kami. So, e, pares naman kami ng crush ng na teacher. <laughs> Parehas lang ng, ng kalokohan eh. So, sa si Batman ako si Robin. Uh, niyayaya ko nga yan mag-PMA eh. Oh. Nung upper class na ako ha. Ah. <laughs> pwede ka pa, pwede ka pa, pasok ka. Para ka uh, Google -ping kita. <laughs> Google -ping kita. So nag uh, graduate kami sabay, no? parang kami kaming uh, may medalya, pero loyalty lang naman 'yon. Kasi parang prep hanggang uh, high school Lourdes School of Mandaluyong kaklase namin si ah hindi kaklase ka ano yung tawag doon ka schoolmate si si Senator Tolentino kaya magaling si Tolentino eh <laughs> inadvertise pe yung skwelahan eh okay so mag-graduate sa Lourdes talaga mga astig no mga astig sino ba, ba yung mag-graduate dyan mm. well si Jano Gibbs oh Jano Gibbs. O, so, singer, no? Okay. Kalimutan ko na iba, So, ayaw ko na mag-isip. So, happy birthday, bro. Happy birthday to you. Maraming salamat. Uh, God bless lang. Dasal lang, pre. Dasal. No? Okay. Diretso tayo. Uh, bili ka na kasi ng ano. Bili ka na ng, uh, ano yung tawag doon? Nung uh, Porsche o kaya, ang tawag doon, yung Mr. Slim mo. Bili ka na para bago mo magkagunawa ng mundo, at least nakapagmanayo ka, no? Tapos benta mo kagad. After mo mabili, benta mo. Kumita ka pa ng mga $50,000 o $100,000. Priceless naman yun eh, kaya walang presyo yun. Bili ka and then gamitin mo konti-konti and then benta mo. Kuha ka lang ng mga picture, selfie-selfie. Okay, uh, kung ayaw mong bumili, mag ka na lang. Isang araw, isang linggo, i-rent mo then uh, splurge ka sa selfie. Okay, so, I hope you're doing fine, bro. Uh, dasa lang. God bless you, always. So, ano na tayo? Uh, nasa week 66, 66 sa, uh, sa aking uh, pag uh, matikas challenge, no? Sa mga bagong subscribe, matikas challenge, check it out na lang sa mga previous vlogs. Um, or oh, somebody here will explain na isa a uh, 66 weeks in detail ba 66 weeks yon na maging ba kayo ng ng ano ng uh, pagkain delata akin ang ginagawa ko delata sam na buto pero not sa so towards the ending pa yon uh, mix ng delata pork uh, ano tawag doon uh, chicken sardinas, fish, no? Tsaka gulay. So, may mga mix-mix ba? Merong, excuse <coughs> me, tsaka mga ano, prutas. So, everything na ano, that you will need. Ang bala ko kasi tatlong taon eh, na storing of uh, food. Bigas, mahal pa naman ang bigas, so dinedelay ko. bili ko yung ah, belay, no? Binebelay ko yung pagbili ng bigas. Siguro sa Week 80, mga ganon. Eh, hey, wala namang ano yan eh. Wala namang grade eh. So, kailangan ko mga labing walong kaban ng bigas. <laughs> Dami, no. Tatlo kami eh. Anim. Anim. Para sa isang tao, pagka tatlong taon. Anim na kaban. So, store. Ang kalabang mo lang dyan, bukbok. So, if you store it properly, hindi mo At Tsaka, moisture. No? Parang di amagin. So, kailangan nyo lang mga silicon, ek-ek na yun, ano. Uh, yun lang. Then, tubig. Tubig, madali. I don't think na magiging problema ang tubig dito sa Pilipinas unless na magkaroon ng nuclear strike. O, oh, yun. So, yung kita nyo ako nagpe-prepare kayo. O, oh, di wala kayong masyadong takot, ka kaba ba? -ka -ba makakagira na, makakagera na. Wars and rumors of wars. So, saan tayo ngayon? Shout out lagi, lagi kayong araw-araw na ngayon, araw-arawin nyo na ang inyong speak out. No? Ang inyong pagtayo, stand up, at pag uh, speak up. Sabihin nyo yung gusto nyong sabihin. Kaya ako mag-upload mag ano, ako, mag ako ng whatever na dapat. Pero generally, no to war. Yun yung number one ko ngayon. No to war. Kahit nililibang nyo kami, hindi ko nakakalimutan yung original, yung original sin, which is corruption, no? Pero ngayon, no to war muna ako, no to war, kasi may bearing yun sa future natin. Eh. No to war, no to war. Yes to neutrality, okay? No, yes. No to war, no to war, no to war. mag kayo sa Facebook ninyo, sa picture ninyo, sa cover cover page niyo kung ayaw niyo doon na lang sa post niyo araw-arawin niyo na, ang una ko is mamaya ang gagawin. No to war. No to war. Yes to neutrality. Okay? Yes to neutrality. Yes to AFP funding. Yearly, 500 billion to 1 trillion for the next 10 years. Yes ako doon. Suporta kayo. Suporta niyo yung armed forces niyo. Para kung magkaroon man talaga ng isang uh, unwanted na, na gulo, explain ko mamaya, eh, Medyo may laban yung ating armed forces. Ang inaasahan ninyo armed forces eh. So kinakailangan uh, explain ko rin mamaya na pondohan natin yung armed forces. So nandun na tayo ngayon. No to war. No to war. Yes to declaring a state of uh, neutrality. No? Policy natin. Press to all, enemy to none. Hindi porque nag-neutral ka, duwag ka. No. Wise ka. Wise. Hindi ko kailangan yung hindi natin kailangan yung mga mga treaty-treaty na yan, mga mga ano yung mga alignment natin, mga mga tawag doon. Baka link up natin, linkages with other countries, no? Alliances, treaties that we will help out, no. But uh, tingin ko dami kong gustong isipin na sabihin eh ang ko, iniwasan nila, et al, no? Iniwasan nila na maging battleground ang Taiwan. That's what I believe in. Iniwasan nila maging battleground ang Taiwan. China and America. So, bakit? Eh, nandun yung ano eh, industry ng, ng chips, no? So, America is trying already na makuha yung, yung chip making ek-ek ng Taiwan set up do sa mainland US and sinisimula na nila. So, ayaw din ng China na maging parang Ukraine ang Taiwan. Ganon din ang Amerika. Kasi nakita nyo naman yung footprint ng Ukraine ngayon at yung sa Gaza. Sinagasaan talaga. So, sa tingin ko, ako, eh, pwede naman ako magmali. Yung mga matatalino dyan, yung mga eksperto, you can say na, hindi, mali ka. Pati, hindi, bahala kayo, mag-vlog din kayo. Basta so, sa tingin ko, ayaw nitong mga countries nato na maging, maging ano ang Taiwan. Maging threat ang Taiwan. Ah, maging battleground ng Taiwan. Siguro, pahapyaw lang, boom. Boom, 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 boom. Tapos na. Neutralize lang yung mga, yung mga target na pwedeng mag-cause ng ano sa mainland China ng eh uh, uh, tres magpo ng tres no Ganon din sa Japan ganon din sa Pilipinas but i think the main battleground will be Pilipinas kasi simple expendable <laughs> expendable ang Pilipinas oh nothing much wala masyadong development ang tao eh walang ano pwedeng ma lahat yung mga tao ano ganun ba? Mm, sorry. <laughs> May pinalo akong ipis dito. Nawala. Nabuhay ah. Uh, nakatakas. Okay. So, yon Ang ano, hirap ko. Mm. So, ipis, ipis. Ipis. Tandaan ko yung ipis sa pinakain sa akin sa academy. <laughs> Ano <laughs> mo dyan? Ipi, sir. Mga ganon-ganon. Load! Nandyan mm. pa yung ipis. Nandyan pa yung filler. Mga ganon-ganon. Pulling, ah, Hindi <laughs> ako nagbibiro, ha. Ah. Load! Ah, Niload kong ganyan. Nandyan <clears throat> yung filler nandito sa labas. Mga ganon ganon chu chu chu, choo, -choo, -choo, -choo. Mm -hmm. Chon! Mm. Tapos gumagaloban. <laughs> <laughs> Pahamak yung ipis na yan. Ang laki-laki pa naman yung kulay, yung kulay ano, brownish na nga yung pakpak -pak sa tanda ba. All, ano, senior citizen na yung ipis na yun. Alang yan yun, laki-laki. I want to hear the crunchiness. alang yung upper yun. Patay na, buti na lang. Salamat. Buti na <coughs> lang. Saan kaya pumunta yun? Impyerno, langit. Malalaman sa paghuhusga, yung pala makita ko. <laughs> Oo, oh, sir, anong ginagawa mo dito sa impyerno? Walang <laughs> yan yan. Tarantado, sabi ko kay satana, sir, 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 sati, oh, um, puto yung to, ito, nagpakain ng ipis sa akin, gagawin to. <laughs> Pakainin mo ng bakal ng ipis. Ay, nako. Ha, naalala ko. I want to hear the crunchiness. So, habang ningungunguya ko, yung never mind. Okay, move to next. So balik tayo dun sa sa ano sa aking sinasabi. Magiging battleground ng Pilipinas sa tingin ko. If ever there's a war and mukhang dun because if you look at the book of revelations towards the end, the end, the last year when Jesus arrives, no, second coming, when he sets his foot down sa Mount of Olives where he left, no, nung kanyang, ano tawag doon, nung pag-alis niya, sabi niya, doon din siya babalik. And when he his foot touches the ground, biglang massive earthquake, and then magkaroon ng parang malaking valley, ganon. And then, papasok yung army of 200 million. 200 million. From the east. Okay, kasi natuyo na yung Tigris-Euphrates River, makaraan na yung mga armor, sabi nga daw, mga horses daw eh. 200 million strong. At that time, in the future, 200 million strong. Ang may capability na mag... mag... Uh, may, may capability na magtayo ng ganong kalaking army, massive na army, in terms of numbers, is dalawa lang. India or China. Pero coming from the kings of the east nga eh. So uh, kakampi niya yung Kings of the North, King of the North, Russia. So, thereabouts mga ang nasabi ng mga Bible scholars eh China. So, China will be around to, with the 200 million strong army. Ang reserves niya is 400 million. So, pwede. So, kung meron siyang 200 million army na can, they can spare to go to Israel, to conquer Israel, and then magkakaroon ng face-off with uh, Jesus Christ, yun uh, yung intel info eh, sa Book of Revelations, no? Anyone who wants to question that, you go ahead. Pero, bale, ang latag kasi ng Revelations, si eh, malinaw eh. So, pwedeng gawin mo talagang A1 info. So, biblical, ang dapat, kung ang outlook mo ay biblical, makita mo na, ang very important para sa akin doon, what, when it comes to the Philippines, yung concern natin, China will be around in the end of days, no? Creating a... Uh, showing ano, havoc. At uh, major player siya sa Armageddon with a 200 million strong na army, consortium nila. Siguro, doon din na North Korea, doon na Russia. Hindi uh, malaman ko nasa na US eh. So, some figure somewhere along the line, U.S. will be part of the Antichrist or they are they are ano eliminated somewhere along the line with uh, this earthquakes yung mga ganong ganong ba di natin alam eh masa sure yung mga earthquakes yung mga famine pestilence plague sure yon it will claim two billion one fourth of the planet before before nung declaration ni ni ano nung uh, antichrist so siguro in the first half of the seven years na na tribulation na sinasabi doon mamatay yung yung sa first horseman of the apocalypse eh. yung second horseman kasi will will be allowed to take away the peace so world war talaga so no, no matter anong concern niyo meron talagang dadating na gerang malaki enough to take away one fourth of the population of the planet, and by that, by now it's eight billion. So mga two billion na mawala. Sama-sama na yon. Uh, world war, pestilence, famine, plague. Sama-sama na yon. Kasi kasama dun sa number uh, number three horseman yung ano eh yung yung scarcity of uh, resources ng food. Uh, mahal kasi. And then, number four na horseman, si Kamatayan. Okay, so, nandun ka palang sa fourth pa palang noon. Ang effect noon, two hundred, ah, two billion. Ganon. And then, pagpapakilana na yung Antichrist, tsaka magpapatatak na ngayon yung sasabihin niya, lahat na natitira dito, all six billion na natitira, magpatatak kayo. Siyempre, ayaw nung iba. O, yun. Isa ko dun, ayaw ko. That's why, matikas challenge, no? kung buhay pa ako noon. Yung iba, sinasabi, may rapture before. Eh, eh may, malo mo, eh, pagka hindi ka na rapture, o, oh, patay ka. Iyak, iyak ka. Maganda, mag-prepare na kayo. No? Kung marapture ka, o, oh, deswerte yung maiwan, may iwan, may may iwan naman talaga, eh. So, may pagkain sila. So, dapat ang thinking ninyo is, uh, ano, Boy Scout. Boy Scout. At saka hindi lang pagkain. Bagay, iba, may capability. Bili kayong baril nyo, bili kayong bala nyo, stock up sa bala. Hindi naman kayo lalaban, hindi naman kayo magpapakawarprick sa ganyang situation. May rap, lalabas ka, iwanan mo yung pamilya mo. Pagbalik mo, may virus ka na. Damay lahat ng pamilya mo. So, mga ganda dyan, you just stay in indoors. Sealed off yung house mo, may filtration system ka sa hangin kasi hindi mo alam kung madumi hangin. Kung mayro'ng fallout, hindi mo alam. So, mahalaga meron kanong mga Geiger, no? Nabibili naman yan sa sa labas, sa, ano, sa mga online. Mga limang libo lang yon, Tatlong libo, liman libo. Meron ka at least sa uh, dalawa. Kalan, meron ka at least sa uh, dalawa. Redundancy. Uh, meron kang mga stock up na mga butane. Kasi ma mahal din rin siguro yung fuel, no? Na kailangan kayo para no one can buy or sell. So, ganun ang thinking. Okay, doon tayo napunta. So, yung gusto maniwala, you start off with a week 1, no? 83 weeks. Kaya ako naman, kaya naging 83 weeks. Class 83, PMA. So, konsonada ko lang. Kung naging class 84 ako, 84 weeks yan. <laughs> Kung kaklase ko si Bato, 86 weeks siya, no? Uh, anong pangalan ng klase niya? <laughs> uh, anong ka, kalimutan ko, ha? Maharlika. Ay, uh, Sinagtala pala siya. Sinagtala. Okay? So, yon, Uh, the, Sinagtala Challenge. Tama ba yun? Isa sandiwa. Hmm. Panay eh sila. So, yun lang. Prepare. Ah, uh, so, Pagka sinabi nyo sa akin na wala kaming budget, sir, eh, problemahin ko yon. Isipin nyo yung may sasakyan nga kayo eh. Oh, may sasakyan kayo. Ako, wala akong sasakyan eh. Wala akong sasakyan. Si Mrs. meron. Ako, wala. ba? Diba? Kakarag-karag pa yung sasakyan namin. So, sabi ko kasi, useless nang Bumili ka ng bago. Mag-rent na lang tayo kung meron tayong kailangan ng biyay sa Maynila or whatever. Magkano lang isang rent. Eh, bibili ka isang milyon. 1.4 ang bago. Huwag na. Not worth it. Bili mo na lang ng pagkain. Kung ang tayo lang, kailangan natin mga... 50k to 100k ang isa so max 300,000 kailangan natin o, meron tayong provisions for 3 years why not sabi ko kaysa bumili ka ng sasakyan na brand new nakaparada lang naman most of the time ay mo naman kasi gamitin ng traffic eh no pang so mas maganda pagka nasa mall ka kakain na kayo ako nakapila pa ako sa parking ay wag na lang sabi ko pare-pares tayo mag-taxi practical So, I save on the money. Uh, kasi mas mura pa. Sabi ko nga, eh, even if we go out apat na beses sa isang taon, ng, uh, kunyari, family outing, mga ganon. So, 10,000 times 3, 30 na kamo, times 4, 120, 10 taon, 1.2 million. O. Oh. Okay na, hindi na tayo buti na 10 taon, sabi ko. Ade, kung, kaya, eh, kung gusto natin, doon tayo bumili. No? Bago pa. Bago pa kung hindi nangyari yung mga ano na yan, upheaval. Practical. Any, ano na gagawin nyo, practical dapat kayo. I-consider ninyo lagi yung mas maganda, mag-prepare muna kayo. Bibili kayo ng farm, prepare ka muna, pagkain. Yun na muna. Around 300,000. 100,000 per person. Maluwag na yan. 100,000 per person na preparation. Kung lima kayo kalahating milyong kailangan nyo. So, ganon. Bago kayo bumili ng condo, bago kayo bumili ng any real estate, ek o kaya sasakyan, o whatever o furnishings. Unahin nyo na may chow. Kasi pagka kayo gutom at wala kayo mabili sa grocery, mukha kayong tamokyo, No? Okay, so, not to war tayo, not to war. Yung gusto sa gera, punta kayo sa AAP, no, reserve command. Volunteer kayo kung anong branch of service gusto nyo. And then you enlist at sumama kayo sa mga congressmen at mga senator. Sila ang inyong mga opisyal. And you. Chichir kami. Yay! Yay! Mga putra eto Ito, mga gustong gera. Mga war Itong kayo. Okay. So, masyado kayo natatakot na, ayan na ang gera. Okay, matakot. Talagang, yun ang destiny ng buong mundo. Ng buong katauhan, yun ang destiny. Hindi nyo may escape yon But you can, you can, we as a people can uh, somehow maybe take a turn na na neutral tayo para hindi tayo basta basta mahatak sa isang gulo na ayaw din naman nating salihan. Yun yung palagay ko ah, yun yung sa tingin ko ayaw nating salihan. Kung ikung eh, eh, I'm forces. PNP, uniform personnel, retired na mga sundalo. Kung organized ngayon ang lahat ng reserve natin as in hindi yung sinasabi ngayon 1 million na yung reserve force natin no on demand on deck 1 million i think wala talo tayo doon 1 million will not get you somewhere if organize yung 40 million, 30, 40 million na ating able-bodied citizens, kaya eh, wala na nga dyan yung mga, hindi nyo na binibilang yung mga senior na mga retired MUP, hindi eh. nyo na binibilang kasi hanggang age 60 lang yata kayo, di ba? Na bilang nyo, eh wala na ako dyan. Exempted na kami. Now, kami, siyempre ako magtataya ako sa sarili kong guerrilla I'll proclaim myself a general, and then anyone who wants to follow me will will uh, follow me. If you want to survive, if you want to live, you follow me. Yun yung magiging ano ko, uh, battle cry ko. Which is incidentally, sa sali ko na lang. Alam niya ba yung follow me uh, is a battle cry actually sa infantry. Sa training school sa Georgia, where I underwent the uh, US Ranger, Uh, follow me yung pinaka emblem ng school i, I wish i can show you uh, na na ano uh, nilalagay yon sa dibdib namin at saka merong United States Army Infantry School emblem no tawag nakalagay don follow me uh, how it started <clears throat> tingnan ko kung makakuha kung maka picture grab ako ang ingay ng mga aso no stoy kaya ako nag-vlog ngayon. Kaya tulog kayo eh. Ba't nagising na kayo? So, ang ano, may story yun. Yung follow me, ah, uh, ah, uh, was, wa, Really happened, no? Sa would you believe sa ano sa late, no? Sa late, sabi mo sa late nangyari yari yon. So <coughs> Lumusob, bumalik na sila Mac Arthur. Balik sila Mac Arthur. And then, yung landing force, nagka... Uh, nag, ano na, pumasok sila sa, ano, sa Leyte. Leyte landing nga eh. Only to find out, yung Red Beach, yung Red Beach, ano siya, uh, na maraming ano bunker yung mga hapon mga machine gun yung mga ganun ba kanyon Uh, pababababab, papa magano sila, niraragasa sa, ano, so maraming namamatay na Amerikano. So, pin down yung mga Amerikano sa beach pa lang. E, eh, alam nyo, yung kill zone kasi, yung beach eh, lalo na kung merong indirect fire na mga, ano, kunyari, artillery, mortar, ay, yari ka dyan. You have to get out of the beach pagka ganon. So, ang, ang ano doon, uh, natameme sila, hindi sila makabante. Um, uh, Um, hanap ko lang sandali ah Okay So that was uh, 20 October 1944 Patapos na ang gera, Philippine Islands The American Army returned to the Philippines Basahin ko na Over the beaches of Leyte Island Red Beach was defended by the Japanese Occupying a number of large Well, camouflage Pillboxes So yung parang ganon may, may opening lang na ganon Para sa mga Machine gun Okay Uh, Pide flame thrower yan eh. Pag uh, ikaw na may umaatake. Para sunog lahat na sa loob. At saka kung meron mang ammunition, sasabog rin. Uh, okay. Immediately after the, their landing, the leading elements of the third division at uh, 3... three... Hmm, Three infantry battalion, third battalion, third battalion, battalion, 34th infantry, one of the units of the U.S. Army's 24th division were pinned down by heavy machine gun and rifle fire. The regimental commander, Colonel Aubrey S. Newman, arrived on the beach and taking in the situation at a glass. Yeah, ano nangyayari sa tropa ko? Oh, ang ah. <laughs> <coughs> dami ng patay ah! Oh, ang dami uh, ng patay! Shouted to his men, get up and get moving! Mga animal kayo, get up and get moving! Uh, follow me! hindi hindi naman siya hinaising. <laughs> pinalo siya ng pinalo. Ano? Si nauna and then sinundan siya ng tropa. Sabi ng tropa kasi eh, nung sabi niya, "Get up and get moving. Follow me." Na umabante na siya. Eh laki ka ng tropa. Uy, si sir, si sir. Gago yun na. <laughs> nauna. Ayun. Tarantado. Kaya, sumikat siya. Sumikat na siya. So, yun yung kwento. Now, ginagamit yung kung sa mga Amerikano, may makikita ka na, ano eh, na, na, tawag Kita ba ito? Hindi well, yata. Bagal ng ano, internet to. Oh. the worst. Oh. oh ayo, ah. Dapat ka na napapala no? Anyway, ito. So, uh, itong si Colonel na ano to na promote to mapot Major General bago siya namatay, eh. no? Ano, tignan ko nga yung ano niya, buhay niya. Ba't ko sineshare? Kasi sasabihin ko rin sa inyo, get up and get moving. <laughs> Follow me. Follow me, baka kinakailangan tayong kumalsada na, malapit na. Major General ang inabot niya, Deputy Commanding General of the Army Infantry Center at Fort Benning. Uy, ako, Captain General, ha. He was awarded the Distinguished Service Cross uh, for that, ano. And then, uh, he's a West Pointer, West Pointer, class of 1925. Eh, sila pa ito, 1909, eh, no? Uh, MacArthur yata, 1906, 1909. Basta yung dalawa, Patton, MacArthur. tandaan nung nila, no? Ito, nasa 1925. Colonel. Okay. Distinguished Service Cross, ang award niya. Second, nation's second highest award. So, sa atin, parang Distinguished Conduct Star, no? Sa atin. Okay. Nagalaro uh, siya sa Olympics, pentathlon ah, magaling ah so 'yun yung ano niya ah pagka nandun ka kasi yung sa bakbakan yung adrenaline mo may adrenaline rush ka hindi mo naiisip yung ano mo eh yung yung danger eh so yun yung ano inyong ah yung, uh, <coughs> ito op oh, op oh. <coughs> Oy, malabo. Oo. yon yun. Oh, yan. Yan. Ano, yung spada. Yan. Follow me. No? Yan. Oh. Yan. Kulay blue yung sinusuot ko eh. Yan. Follow me. Okay, may metal. May metal ako niyan Ewan ko somewhere. So, sila, nilalagay nila dito. No? Kami, nilalagay namin yung ano, kung hindi sa beray, eh, dun sa may dun sa may emblem nakadikit na siya kundi kaya dito sa dito sa white tack sinusok namin sa uniform so uh, ginawan pa siya ng ano eh ng rebulto no ah uh, galing no galing hanapin ko kung meron makita you can search naman follow me statue statue bagal na internet namin no. Yung dapat ang gastosan eh yung ano yung kay eh, Elon Musk na internet para nanonood ka lang sa nangyayari sa mundo kasi buong planeta yung ano may coverage. Okay, so yun yung kwento. Okay, balik ako dun sa sa ano sa nangyayari. Nagsalita si M. Ah, no? si M na yun nga yung expose niya expose, expose niya ng part 1 pa lang sunod-sunod na siguro yan eh, sinabi natin na na ilabas na yan at later than April 5 lat lat ang dami yung ano kaya meron akong mga comment no gusto kong makita niyo yung comment yung mad pakinggan yung comment ko pag isipan niyo ako nababahala rin eh, kasi sa gano'ng style eh ewan ko baka ako yung wala sa wala sa hulog pero syempre inaano ko na uh, pangit na din kasi hindi ko type eh Ano bato ito? Hmm. Tapos sa uh, oh, may mga tanong ako So sinabi niya In a nutshell, kundi niya napapanood, uh, ano, uh, ang punto, merong PIDEA report. 2012. 2012. Yung date, no? 2012. March ek, ek, 11, 2012. Na, parang ganun. And now, lahat ng, karamihan ng mga social media, mga vlogger, yun ang topic. Yung mga, uh, lahat eh, no? Yun yung topic. Kaya ako, imbis na i-explain ko yung yun nga, yung kukunin ko rin, pare-parehas na kami, I'd rather na sabihin sa inyo, react ko doon, reaction ko. Okay. Uh, so, ito yon ilalabas na dapat June 30 pa. No? Dapat yun na ilalabas. Part nung ilalabas, kasi part 1 pa lang eh. Kung part 1 of 5 o 3 Siyempre, may dalawa daw na, parang may dalawa pa, sa ko dinig yun, sa kanila rin yata, may dalawa na video, one old, one, ano, newer, tapos may high definition, and then meron pa yung dokumento. So, may nagsabi na lima yung ebidensya, no? I, th I think you came across with that, no? O, lima yung ebidensya na ipapasabog. Okay, lima. So, parang, kung yan yung ipapakita sa June 30, question eh, sa akin. Yung pinapanood ko kanina. I want to be brutally frank, no? Uh, AAP, makinig din kayo. AAP, PNP. I want to be, tsaka lahat na retired. I want to be brutally frank. Eh, papalabas yung June 30, eh, num, numpat, meron palang ganyan. Eh, bakit, bakit eh, hintayin yung pa yung June 30? So, sige, ngayon na bigla, pinalabas na. Oh, what happened? What happened? Ano? Bakit? Ano meron? So, kung ang June 30 ay, ay timing na sinasabi, and then, uh, going towards do sa 10 years na timing na GMA formula, what happened na prompted you guys na ipalabas ngayon na and sinimula na? Isang question lang yon ang question. Marami pa So, pwede naman pala na ipinalabas yan noon-noon pa. Wala nang, nag-eleksyon pa tayo, nabudol pa. Ipigil ko pa. Kung kunyari, pagkakasabi ni ni Digong na itong tao na to may isang presidential candidate na budol ta, na ano na na dulon sa droga na sa watchlist etc etc bakit? Eh, ang ulo ng tao, but hindi nakinig. So, bakit hindi na lang ipinakita na ngayon pinakita? Walang eleksyon ngayon. Walang eleksyon. Di ba mas maganda noon siya nilabas? Ah, shucks. So, we underwent, we went through the election, and 31 million, binoto siya. Do you think, question, do you think, we would have gotten the same results if nilabas siya prior to elections. Probably do sa siyam na taon tumakbo, definitely, isa doon lumabas. It could have been a domagoso, uh, pangalan ni siya sa Manila. Sorry ha. Ah. Uh, it would have been him or it would have been Lakson or probably it would be yan, sila Lenny na uh, or it would have been yung sila Abelia, no kasi marcos would not have made it if the people alam yung ganyan ito papil pa lang dokumento pa lang eh paano yung bangag na paano yung singhot-singhot ng droga na kung ganyan ang span of date ninyo, ng timeline, 12 pa yan, 2012, so, senator siya. Senator, 2010 to 2016. Eh, kaya pala pinayagan niyang hinayupak na yan yung ano eh, yung Resolution 10 eh, isa siya sa bumoto ng Resolution 10. 15 Congress, kasama niya si Miriam. Eh, tumakbo si Miriam, Presidente, 2016. Ang Vice President niya, si BBM na ang um, allegation na daya siya, natalo siya pero na siya nung mga dilawan Lenny. Pero kung yan, kung yan alam yan ni Pinoy, ni Pinoy ang presidente 2012, eh kung kung doon lang alam na ni Pinoy yan, nilabas na yan, nyari yan. So bakit hindi lumabas? So question mark. Again, na, may nabayaran ba? So somebody made money of that information, eh putragis dapat ka kataayin ke. Dapat ka, mm, gano'n. Kasi yung mga ganyang impormasyon are so important because it in, it involves people in government. Senator siya noon. Who would run for vice president and eventually run for president and win the presidency. And now is putting our country in the brink of a war between two major superpowers China and US putragis anong klaseng pilipino yung mga ganyan so sige bawi bawi Nilabas. okay question sino ang nagbigay kay m Sino nagbigay sa kanya? Question. Interesado lang ako. Sino nagbigay? Type ko lang. Gusto ko lang malaman. Kasi ang focus is yung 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 ebidensya yung papel yung ebidensya pinapakitang uh, dalawa no? Dalawang ganyan pinapakita. Eh hindi na ba tatanungin yung is it is it verified? True and correct? Kasi ano eh ano you're gonna take it na at point ano na at point blank na eh, totoo yan walang BBM na yan yung ganun ba uh, because right now ang sa akin ang inis na inis ako doble ang inis ko inis ako kay BBM inis ako sa administration ni BBM sa kanya as a person as the President of the Republic. At inis ako dun sa handler, handler, tatawagin kong handler from the intelligence point of view, handler ng mga blogger na nag, nag sisiwalat ngayon niyang information na yan. Right now, nung sa akin, Armed Forces tsaka PNP, you take note, you take note kasi sa akin, mali eh. Pinaglalaroan tayo ng politika ng Pilipinas. Sa akin lang yon Maniwala kay sa akin. Gusto nyo, kung ayaw nyo, huwag kayo maniwala. Pero sa akin, ang tingin ko, sana magan. Napapasanamagan ako, napapagardemit ako, no? Dito, habang pinapanood ko, mura ako ng mura, iling ako ng iling. Gardemit! Sana magan. Anong klase yan? Because, what is the end game of all of this? The end game is you, me, baka ako pa yung mag-follow me. Sasabihin ko, follow me! <laughs> we'll end up going out, going out sa streets, endangering ourselves on the premise of itong mga impormasyon na ito. Ano tayo? Bakit? Lalabas ako sa kalsada dahil sa impormasyon na ito, eh, ang parang ang nakikita ko, ang design is to, to, ah, paano ba sabihin, I have to be very careful na, na ano eh, kasi I do not, mahirap yung may mga kalabang ka, pero nagkagalit ako, kasi ayoko na nagagamit ako, na, ayoko na nagagamit ako, ayoko na nagagamit kayo, takong bayan, kasi pag people power tayo, kayo, mag people power kayo, na matapos kayong galit na galit, and then what happens? Kaya nandun na ako, and then what? Kaya nga, armed forces sa akin, ang, ang ano ko, <coughs> since nabudol tayo pare-pareho, tanong ko sa inyo, alam nyo ba yan? Ah, arm forces, alam nyo ba? PNP, alam nyo ba yan? Bagong chief PNP, sakit ng ulo mo, alam nyo ba yan? Yung mga intelligence Community Intelligence Agencies. Alam nyo ba yan 2012 na yan? Kasi kung alam niyo yan, hinayupak. Maputi ay talaga. Eh bakit nyo pinagaganyan yung taong bayan na, na nagkaano ano nyo ang taong bayan? Mali naman yan. Ngayon, kung hindi nyo alam, sa tingin ko, hindi nyo alam. Nabulagtata, nagulat. Oh, ano yun? 2012 pa. Eh nagsalita yung PIDEA na recent na sinagot si Duterte na ang sagot ni BBM, Pidea, wala sa record nila na nasa narcolis si BBM. Yung dokumento na pinapakita ni, ni M, eh, eh nandoon yun, pangalan. Sino ba? Interesado pa ako si ni artista na yun nandoon eh. Okay. AIPPNP, number one. It is in line sa inyong trabaho to verify the information. Because the information right now is is a, a is it the right term is a is a enraging the the Filipino people and building up baka maglalabas sa kalsada. If we will have a change in government, I would rather have the information tested because kung ito peke lahat, eh ayoko. No? Kaya dapat yung armed forces at saka PNP, you check the information. Now, whether or not the information is true, AFP, PNP, ang tingin ko, pinaglalaroan tayo ng mga politiko sa Pilipinas. Kaya nga, patingin ko, you take hold, you control, you, you go for option 6, and then cleansing muna tayo. Ayusin muna natin. Because from one side to another side to another side, ganun ang mangyari. Wala rin. wala mangyayari sa Pilipino. Now, you owe it to the Filipino people who might, who might go out to the streets one day if somebody calls them out. Question is, sino? Okay, balik tayo. Linawin kong, nakilang malinaw eh. Pwede-pwede ah, naman umpa ng 2012 nilabas yan. Bakit hindi inilabas? Ganon din yung question mo sa Pulboron video. Ano, inintay pang mabudol tayong lahat? Anong timing yan? Bakit ngayon tama na yung timing? Kasi magkakagera na. Ito Kasi magkakagera na. Tapos yung sinabi pa na binigyan ng kopya yung sa Amerika. What if baliktad? What if galing yung kopya sa Amerika? Pwede kaya yon? Kasi kung kung hindi galing original, I believe, hindi original na mga galing yan kay M, may pinanggalingan. Kasi kung siya nga ang, kung meron siyang puting daga na sinasabi, sorry ha, sorry, I just have to think aloud. I have to analyze it, no? Eh, yung pagka, pagka, pagka ano niya, pagka, pagkakuha niya, nirelease niya kagad yon. Pero ngayon, is it fair to say na merong pinanggalingan yan, may nagbigay sa kanya? May nagbigay sa kanya, tapos kinausap nga daw niya, nakausap niya, at nag sa security, at baka yung, yung sa pulburon video, ganunin siya. Okay? So, isesecure muna yung pamilya, and so on and so forth. Okay? So, what prompted you to bring it out? Question mark. Pero, in conclusion, ako lang, may handler. A, B. Kung ako si vlogger, may nagbibigay sa akin ng mga message at may nagte-text sa akin. Ako yung conduit ginagawa namin yan eh. Ako yung conduit para maganyan and then para kayo masway sa gustong effect later on. Ang question mark, sino yung handler? Ano yung nature ng handler? A o si B? Kung yung A o si B, kung sino man, what is the effect? Tignan niyo I-analyze niyo kung ano yung magiging effect para malaman niyo kay papano ma-infer niyo yung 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 karakter nung nung ano nung uh, handler. Disend ko si B. Si B. Eh ano? Timing ang sinasabi. Timing. There's a time for everything kasi gano'n yung linya. Ginamit ko rin yung linya na 'yon eh. Sinundan ko rin 'yon. There's a timing for everything because I feel na tama nga lang why why bakit hindi? Why not? 'Di ba? Ibigay, matino 'yan eh. Now, kaya sinasabi ko si si Inday ano she, eh, yung si BP, malinis yung tao. Trabaho lang trabaho. Okay. Kaya yung vlog ko may ba? Eh, question mark, nagsisipsipan, okay lang, trabaho nila. Nainisip nila, why not 4 years, why not extend it to another six years? So, 10 years, GMA formula. Kung consistent kayo na yung handler ay gusto eh, eh, yung 10 years doon papasok yung June 30, ek, ek na mga timing, timing, timing. Imbis na ipakita mo yung information na yan na very important in a country na headed by a bang bangs, bangag na presidente na sandamakal yung korupsyon na nangyayari sa PCSO, nagkakaroon ng tsa-tsa, etc., etc. Tapos gastos-gastos na meron pang magkano 25,000 ang isang setting ng bulaklak. Walang yang, walang yang yan. yan. Eh magkailang kakailang biyahe na siya. oh, tapos si eh, bilyon na yung gastos bago useless yung pagbiyahe-biyahe niya dahil sa dumating tayo don sa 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 wars, wars and rumors of wars. Sino magdagagong mag, mag dito sa Pilipinas after all the foreign trips na ginawa, 25 na, after all the trips na ginawa, biglang sasabihin mo, lalaban tayo sa China. So, biglang, nagka biglang parang war footing na tayo. Ayan na yung mga Amerikano, dumating na. Eh, sinong gago mag invest dito? Eh, pagka mag invest ka, kailangan mo nang, nang iseset up yung investment mo, mag, na Jesus Marius, tayo kang planta, bunta ka dun sa economic zone, ayusin yung mga permit mo, recruit ka ng mga tao, train ka ng mga tao, bago magsisimula ka na, ma-recovery mo mga 5 years. 5 years, diba? 10 years eh ang recovery na investment by kung ilang billion yung investment mo o hundreds of millions. So, may paano ka ngayon bigla? Eh, kung magkagera bigla sa so Pilipinas at maging battleground ng parang maging Ukraine of Asia. O paano na? So, lahat yan useless. Mali yung diskarte ngayon. Oh, so, peke yung mga trip na yan eh. Parang wala, walang concern na mawala investment na yan. Peke, peke. Peke, lahat yan. So, doon tayo sa ano. So kung consistent yung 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 ano yung KBP na sinasabi nila na GMA formula tapos biglang pinakita ngayon. Baka bakit papakita mo ngayon? Para para magalit na yung tao mayanig yung tao, magalit yung tao, tapos nun, anong susunod doon? Pagka na, gusto mo nang lumabas, pababain yung, yung si Kuting, si BBM. Pababain, galit ng tao, hindi na pwede yan. Hindi na yan. So, anong mangyari? Mapilitan siya do sa pagdeklara ng gera o pagsampol sample sa mga in-check dyan sa WPS, ordenan yung AFP niya. So, sa ngayon, lahat ng salita nila, parang, ayan na yung gera, papun parating na tayo sa gera, hindi kaya ang handler is A? Pwede, di ba? A or B? It's beyond the political ek-ek ng mga Duterte. Pwedeng ganon. Hindi kaya ang handler is yung mismong mga A, mga puti, and then parang consistent dun sa pag ano ng information kasi 19, 2012 pa information paano nakuha yun? Di ba? And may access sila sa ano, everything, tape-tape, recording, etc paying people, recruiting people like me na join sa CIA, etc. Ek, ek. And we have something against the Marcoses. Kung may bibili man dito ng information, pwedeng ibang bumili, throw up, throw up na lang, pwedeng ganun. Question mark lang naman ako. Okay, so, thinking ano lang ako, thinking, thinking ng malalim. Mababaw pa nga eh. So, di kaya it is possible na If the desired effect is for BBM to be forced to bow down, to cater to yung gusto ng Amerikano, labas mo itong mga information na ito, galit yung mga taong bayan, tapos yun, bigla siyang declare. Hindi hindi na marshalo eh, hindi na declare na marshalo. Ano gagawin mo sa marshalo? Hindi, gera na to, Kasi nandiyan na yung tropa, nandiyan yung... Uh, yung munisyon. Tapos ngayon, nag sa Amerika, humingi sila ng budget para sa Asia, Indo-Pacific, yung war with China. Eh, nako. Yan, yung panorin niya yung vlog niya, no? ni Jojo de Guzman, na nagaano ina-analyze niya yung, yung America is not really prepared for war. Talaga naman, eh, kasi sa, na-drain sila do sa Ukraine war, tsaka doon sa Israel war. And then, and yung dapat mong isipin ninyo, mga kababayan, na yung Ukraine, gusto nilang bitawan, Israel, gusto nilang bitawan, and then ito naman tayo, tayo yung flavor of the month, na ayan yung tropa nila, bases, and then gusto nilang i ang China. Na sinasabi ko, mas malaking possibility, tayo ang battleground, hindi, hindi yung Japan, hindi yung, hindi yung ano na yan, yung South Korea, tsaka ayan, more so yung Taiwan. Tayo, expendable tayo. May mutual defense tayo. Ang kinakailangan lang i-trigger yung mutual defense. Matrigger yung mutual defense kung sasampulan yung yung West Philippine Sea o yung Scarborough Shoal. Yung Ayungin at saka yung Scarborough. Dumadama sila dyan. So, isang order lang pak ng Presidente ng Pilipinas na in, pressure dahil sa nangyayari na yan, ma, mag-declare siya ng ano, ng yung 'yung domino effect na sabihan lang 'yung AFP na sampulan nyo na kasi sasagot na 'yun 'yung mga pronouncement nila sasagot na tayo sasagot na tayo hindi tayo magpapano, all defense officials ganun na salita pero uh, i admire Malaya Jonathan Malaya saying na uh, 'yung USec ba sa defense sinasabi niya na war is not going to help anyone para lahat talo magaling 'yung ano niya my um, mindset and I think Gibo also, ganun din ang mindset, no? Yung armed forces naman, alam naman ng armed forces, we are not ready for war. Alam nyo, no? Well, let's not kid ourselves, no? You not, you have not even prepared the, the 30 million na, na ano, the 30 million na, na reservists natin. You're not even producing firearms na, that will equip 30 million people or, or a uh, yung bibisan sila ng mga coma nila, whatever. They don't have the training. We're not, we're not even organized. So, we, we cannot go to war. Ganun kasimple. We cannot go to war. We can probably delay it. Delay it by declaring neutrality. Yun yung sagot ko. Neutrality. Neutral tayo, pero tanggalin natin yan, yung basis na yan, kasi magnet yan. Tanggalin natin yung mutual defense treaty, pero pagsabihin natin yung China, Mag-upakan tayo, ha? Neutral kami, pero wag nyo nang tumigil na kayo dyan sa Scarborough na yan, umantras kayo. Tantado kayo, may stand-off tayo noon, umantras kami, usapan, antras kayo, hindi kayo umantras. Tapos ngayon, inyo na? Tantado kayo. So, kung hindi, sample lang talaga natin, tignan natin kung hanggang saan pupunta. Ang hirap ng posisyon ng AAP. lalong mahirap, mga guys, yung posisyon ng taong bayan, ng Pilipino. Kasi masasabak yung mga taong bayan, na they do not know what will hit them. No? We're not prepared. Pagka inilusob dyan ng dalawang milyon na inch, because they have the... Uh, the platform, the staging point, the staging area, they have the ships to carry all these troops nila. And they can easily... they can easily mobilize yung kanilang tropa, yung reserves nila. And we where uh, in one deep shit hole. Ngayon, ang ang ano diyan, tot sino ang nag sino yung, ano yung puppet master? Pilipino ba o Amerikano? Mahirap malaman because si, ang mga vlogger ang nakakalam kung sino o sino nagpo-provide ng information. Pero it's a serious thing. From my point of view, uh, from a nationalistic point of view, it has to be investigated by by our armed forces at saka ng PNP natin. Uh, because, carefully, carefully, no? Because, Pagka natakot yung mga yan, hindi nalalabas yung information. So, ang ano dyan, let, let the information come out. Pero, paano na ngayon yan? Pinagalaroon tayo ng politiko, magpipipol power kayong lahat. Tapos, what is the end game? What is the desired, desired output, desired results nitong lahat natong exercise na to? Kaya doon ako nagagalit doble na galit. We are in the brink of war and then some people are putragis using politics putragis yan to probably put themselves in power while the main person is not even interested. You know what I mean. Not even interested. She's, she has her family too. Care about. <laughs> trabaho lang ng trabaho. Pero, may mga naglalaro na gustong makinabang sa setup na tanggal ito, pasok ito, tapos nun, yun. Madam, madam, pakiyot, pakiyot, pakiyot. And that's so dangerous para sa bansa natin. So, Ewan ko sa inyo kung, ano, uh, kung naniniwala kayo, o oh, iba dyan mga basher, mga putaragis kayong basher kayo, yari kay sa akin, pagka, ano, ha, tutuntunin ko kayo mga basher kayo, mga gago kayo. Ang advice ko, ang advice ko sa armed forces, no, uh, AFP, PNP, my advice is you, protect the Filipino people, protect the country, no, protect the, protect the Filipino people, protect the Constitution, put order in all of this. We are really fucked up. No, really fucked up. Wag na muna ng politika, no? Ilagay nyo na muna, ilagay muna kaya natin sa order yung country natin. Disiplinahin muna natin. Kasi yung the way these people, itong mga politiko natin, walang pakialam sa taong bayan walang pakialam na magkagera tayo walang pakialam na magkaloko-loko ang buhay ng Pilipino putang yung mga yan tapos gusto nila sila naman yung uupo chase over baka pati yung mga iba nating mga kabaro eh ganyan din ang utak abay walang mangyari sa atin kaya ewan ko You have to be re united, reminded that you have to be united, AAP, PNP. Unite lang dapat, united towards a perfect na goal, na mission, taong bayan, Pilipinas. No? You'll never go wrong. Pero kung ang iniisip nyo, sarili ninyo, sarili ninyo, gain, binayaran kayo kunwari, then now you are loyal to somebody o kaya sa kabilang side. Ganon din, loyal kayo because may, may position na nagaantay sa inyo. You're at a already. Focus lang kayo. Unite kayo. Ganon din yung mga retired. MUP. The marching order is united lang tayo. Sama-sama tayo. Ayusin natin ang Pilipinas. Kasi kung tayo magpapadala sa mga kahibangan itong mga politiko natin, wala mangyayari sa Pilipinas. And for all I care, ah, pwede naman tumahimik na lang, bala kayo sa buhay ninyo. Ang advice ko sa AAP at PNP, if the President orders martial law, you do not follow. Do not follow. Kayo mag-declare ng, taong bayan na mag-declare ng martial law. If the President declares martial law, people of the Philippines will declare martial We will state it in our SOCMED accounts. Sasabihin namin, we are declaring martial law. Right now, we are declaring no war. Ayaw namin ng war. We are declaring neutrality. If the President, BBM, declares, sabihin sa inyo, orders you, the Commander-in-Chief orders you, sampulan nyo na, belay that order. Huwag nyo muna sundin. Because hindi pa klaro yung nangyayari. It has to be clear. Huwag kayong sasabak na tiisin nyo na muna yung apihin kayo ng isang araw pa, dalawa, sanlinggo, linggo, san buwan. Tiisin nyo na muna. Hanggang sa maku matuntun yung bottom line ng lahat nanto. Otherwise, you are just being played. AAP, you're just being played by the politicians. You don't know whose side na magulo eh. That's why, ang sa akin, ang suggestion ko, you take control, you take command, and let's put this in order. Ayusin na natin itong Pilipinas. Otherwise, magiging civil war tayo. Because, mahati eh. Pero kung kayo decisive, ang tao, ayaw niya ng, ng away, ayaw niya ng gulo, tapos nun, hindi kayo magpapalaro sa gusto ng kano, ng Amerikano, na isa pwedeng maging handler at kundi kaya dito naman sa kabila ang gusto change over na may punto kasi bangag eh may mga information na lumalabas sa kailalagay taong bayan dun, dun ang AFP tsaka PNP you'll never go wrong taong bayan follow me follow the people of the republic yun yung message ko sa inyo Regardless of the information na lumalabas. Kasi hindi pwedeng magpasway ang taong bayan sa putra kisyan. People power na, people power na. And then change over and then boom. And then pasok and then wala lang, bye-bye. Yun na. Nag-change Nag lang tayo. But AFP, PNP, I challenge you. I challenge you. You shine you shine because it is probably the destiny of the the agency, the institution to put the Philippines in order. Tapusin nyo yung tapusin nyo yung kagaguhan na yan na ginawa ng politiko over the years. AAP at PNP naman. Disiplina naman. Taong bayan naman. Constitution naman wag yung mga personal interest ng mga tukmoy na to, yung mga hayop, hinayupak na yan, and for all you know, baka mamaya, makita nyo pa, they are, there are people in government who are actually allies. But, given in a situation na, hindi mo malaman sino dito ang totoo, nakakampi ng taong bayan, hindi mo malaman dito kung sino naglalaro dito, consolidate muna, isa muna, buo, with the mup na retired with the people who are thinking at may sense consolidate and then take control take command ayusin muna natin yung sa akin nakikita ko otherwise kung hapabayaan nyo yan somebody will declare na we've got your back nga ang lakas ng loob at para ma-save yung administration niya Because sa mga nilalabas na yan, mag-declare, hindi natin alam ngayon sino yung sino yung nag, nag, ano yung, control ng lahat ng magiging actions and reactions and results na dine-desire which might be baka mamaya gera. Dalawa lang naman yan, gera or a change of leadership. Either way, kung dalawa yung nag-handle, hindi natin alam, ang mga niyan, si vlogger. Pero parang sa akin, regardless kung ano ang gusto ninyong mangyari, kung sino man kayo, kung sino man kayo na isina pinaglalaruan nyo ang Pilipinas at parang is, inilalagay ninyo sa alanganin, I don't know now who to believe. I'd rather consolidate the forces, consolidate my people, people of the Philippines, We are directing the armed forces and the PNP to protect the country, protect the people of the Philippines, yung matitino. Yung iba, sa na yung utak eh. Bayaran na yung iba eh. And then, let's redo this. Re let's reboot everything. The politicians, lahat yan, ayusin na natin ng matino. Get, get the transition team. I'll, jo I'll join you. Kung gusto ninyo, kung ayaw nyo, di wag. Kung natetreten kayo sa akin, di wag. Kung may mga nainggit sa akin, sige, kayo kayo. Okay lang sa akin. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero ang sa akin eh, we are in deep shit. Kasi, ano eh, di ba mas maganda na mag-declare muna tayong neutral kaysa sabak na kayo? Hindi naman handa yung mga tub yung mga tao. Eh, kahit yung mga, uh, mga ano ninyo, yung mga retired, pani may rayuma na yan. Diyos ko, paglalaba, palalaba, palalaba ninyo. Iba, stayed healthy. Eh, iba nga, nasa hospital pe. They cannot even uh, care for themselves eh. Eh, nako, we're not prepared. Ang sa akin, we prepare our, our, ano, neutral ka, you gain time. Amerika, alis kayo. Ayoko ng gera. China, contain mo sarili mo. Neutral ako. Pag mo, papatulang kita. Huwag ka mag ano. ka Kasi kahit neutral tayo, papatol tong iba. Why? Interest nila eh. Sea lane, sea lane eh. Shipping lane yung, yung kinukuha ng China So, may matatapat dyan sa China. Pero tayo, magpapagamit tayo sa Amerika as uh, the proxy. Parang ginawa sa Ukraine tsaka sa Israel. No. Neutral na lang tayo. And then, ayusin natin to. Yung Congress, tsaka, kasalanan ng Congress to eh. Nung pa dapat eh, 30 years na tayo ago na magmo-modernize eh. Magkano palang ibinigay sa armed forces? Putragis kayo. Kaya nga, why don't we just take the reins of leadership, no? Ayusin na lang natin and then i-budget natin sa AFP. Ay, dapat nga ginagawa ng Congress kesa sa mga walang yang hinayupak na yung, walang ginagawa, mga walang silbi, Congress, Senate. Panay tsa-tsa pinag-iisip eh. Panay investigasyon. Dapat ngayon palang nagmi-meeting -me na kayo. Meron na kayong emergency budget. Meron na kayong emergency session na magkaroon kayo ng supplemental budget kung yun ang tawag dyan, supplemental budget for the, for the armed forces of the Philippines. Budgetan nyo ng 1 trillion o 500 billion. Kaya naman eh itigil nyo na muna yung ibang gastos, i-realign muna. So, ikaw, magkano, agency ka, oh, 100 billion, o oh, 10 billion, 10 billion, 10 billion, lahat, and then, makaipon kayo ng 500 billion, dun sa 5.7 uh, trillion, ayusin niyo yung batas. Kung hindi kaya, mag-create -mag kayo ng panibago, supplemental nga eh. And then, give the money to the armed forces so that the armed forces will be able to prepare for war. Ano ginagawa natin? Hanit kayo. Kung wala kayong pakailangan Pilipino, prepare for war. Lumabang kayo. Or, evacuate kayo, punta kayo Mindanao. Baka yun ang safest place to be in, Mindanao. Eh, paano kung sinundot kayo si lam? E may mga barko nga eh. Ang dami nga nilang barko eh. Kaya nila umikot eh. Hmm, nako. Nandito na nga sila sa Pilipinas. Kuno, investor. Pogo. Kaya nga, AAP, PNP, we should we should ano, do something about it. You should do something about it. I'm just a concerned citizen. Uh, beyond my time already. Pero sa nakikita ko, something's wrong. Pwede naman palang ilabas yan. 2012 pa yan eh. Bakit ngayon lang lumalabas? Why? To bring down BBM? What for? So that he will be forced to declare war? Putang nga yan. Something strong. Kaya nga, to be on the safe side, to be on the safe side, AFP, PNP, if the President and President Marcello do not follow, you follow the Filipino people if the president declares orders you to whack the Chinese ships, the Chinese Coast Guard, do not follow. Do not follow. So, yung dalawa na yan. Martial at saka gera, you do not follow. Belay the order. Disregard. You consider it an illegal order because it will bring about uh, Disorder in our country It will just produce suffering For the Filipino people And you are supposed to protect the Filipino people Claro, ba? Diba? Claro So, ayan yun sa akin Okay, so I'm not asking you to follow me Gaya nung sa tarantadong kernel na to, sino to? Si Newman Get up! Ano sabi niya? get up. Get up and get moving. Follow me. So, AFP, PNP, Uniform Service, Retired Active, get up, get moving. Follow the Filipino people. Follow the Filipino people. But at the same time, let's put some sense into this away from the politicians clause. Away from it all, let's put order, discipline, and hope sa bansa natin. Hindi naman mahirap gawin yun eh. Death penalty para sa kurap. Ayusin natin yung kuryente, tubig, we buy it back. Yung mga oligarchs, di nga kayo. We are declaring our own sense of order sa bansa nato because ginago kami. Ginago kami. Sobrang hirap na yung taong bayan. Ayusin natin yung ating food security. Ayusin natin yung AFP natin para talaga may laban tayo. So what? Neutral tayo. Eno ngayon? Ano? Eno ngayon kung neutral kami? Kaya namin depensahan ang bawat isla ng Pilipinas. Kaya namin kasi organized na kami. Pinondohan namin yung sarili namin. Pinondohan namin. Hindi ka ginagawa ng mga hinayupa kayong mga congressman at senator kayo. Wala sa isipan ninyo yung kinapangangailangan ng armed forces ninyo and yet pagdating sa gera na yan, ang gagaling ninyo magsalita, isasabak nyo sa alanganin yung mga sundalo ninyo Oh, is kayo, gagawin yung palo yung mga asawa. And then what? Hindi nga handa yung ano natin, yung ating mga service O, oh, de, lulu, ninyo. And then what? Kayo, alis kayo, punta kayo sa ibang bansa. Pag tapos na yung gera, babalik kayo. And you establish order again. Kasi kayo yung mga leader ng bansa. It has to end. It has to stop. Kaya AAPPNP request lang. No? Kung, kung ako lang ang ano, I will direct you eh. Uh, baka lang it's assuming on my part masyado eh. Uh, if, if ako yung masunod, I am directing you na tapusin natin to, ayusin natin to. Sama-sama tayo. Na huwag kayo matatakot because God is always there. We the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God. He has always been there for us. Kaya nga lang tayo, pumayag tayo na gagawin tayo. Eh. Pumayag tayo na dun tayo sa ways ng makamundo, pera, makasatanas, droga. Kaya ganon tayo. And if we will continue to allow ourselves to be pulled or sucked into this kind of situation na ginoglorify ang makamundo na, na sistema, mara, kawawa na ang mga Pilipino no? So, I have nothing against sa mga ano, sa mga sorry sa mga ano, okay you do not get me wrong sa ating mga vloggers, no? Do not get me wrong. It, it, alam ko naman na maraming vlogger na makapilipino talaga. It's just that you may not be aware that you are being manipulated or being used. Kasi in the intelligence and counterintelligence uh, world, gamitan eh. eh. sanay na sanay si BBM sa gamitan. Ginamit nga niya si Duterte na ipalibing yung tatay niya dyan sa libingan ng bayani and then tatratuhin niya ng ganyan. Ginamit niya si Bipisara Sara na Unitim pero ano, ginamit niya si Vic Rodriguez. Kaya nga, yun yung ano. Pero alam naman si BBM eh, sisiraan niya yung sarili niya na lalabas yan. ba diba? yung mga Yung mga info-info na yun ng drugs-drugs, no? So it has to be somebody else. So, kaya nga, in the absence of the real picture, ng pinakamaganda niyan, consolidate, and then, do not trust anyone, AAP, PNP, tahakin nyo lang yung protect the Filipino people, protect the Constitution, i-adapt ninyo yung gusto ng taong bayan, not to war, ang aking declaration ngayong araw na to, not to war, and yes to neutrality, no? No to the U.S. bases. Yes to Filipino bases. All manned Filipino bases all over the country. All strength, all strengthened, fortified. Na may mga may mga missile systems. Pondohan natin sarili natin. Pondohan natin. And then we can defend ourselves. Hindi tayo kinakailang umasa sa ibang bansa para lang madepend sa yung sarili natin. Yan yung para sa akin. So no to war. Yes to neutrality. No. not to the American Bases, not to Mutual Defense Treaty, not to BFA, EDCA. Mahirap kalaban na Amerika. Mahirap din kakampi Amerika. So ngayon, ano yung ano natin? Just think of nation. Nation. Nationhood. Think of being a Filipino. Parating yung Yung araw ng kagitingan, baka magkaroon tayo ng galaw sa April 9, di natin alam. Pero kung doon tayo mapupunta sa April 9, kakalsada tayo. Ganun ang mangyari dyan. Kung, kung, ha? Pero ako, ayoko magkalsada eh. Kaya ang AAP, PNP, bahala na kayo. You take cognizance of what's happening. You appreciate what is being presented to you. You analyze it. And then, think Filipino. Not politicians. Think Filipino. All 117 million. You are supposed to protect. You are supposed to serve the 117 million Filipinos. May solution, talaga, claro, eh, no, claro. E, you take control muna for the next four years. Tingin ko. Wag na, wag na yung GMA formula. Eh. Ngayon, I'm inclined eh. Wag na yung GMA formula eh. Kasi nakikita ko ngayon eh, parang sinechest tayo eh. Parang nilalaro tayo eh. Ayoko, ayoko ng gano'n. Nagagalit ako eh. Sorry. Sorry sa mga, sa mga ano ah, sa mga kababayan natin. Pero ako, nagagalit ako sa ganyan eh. Ayoko nung nilalaro. Ayoko nung kawawan tao, Magpi-people power kayo. Tapos nung kayo yung sasabak sa init, sa gutom, and then, ang saya-saya ninyo, and then, maya-maya, pasok yung mga politiko. Ni-recycle nyo lang eh, no? Ni-recycle Re nyo lang. And then, mamaya porkate na yung resolution 10 na yan. Kaya sabi ko nga mas gusto ko ngayon Armed Forces PNP you take the helm. You are authorized. Authorized by the Filipino people. I'm speaking for the Filipino people. We are authorizing you to take the helm. Ayusin natin to. Sama-sama tayo to. Let's put some sense to our country ilagay natin yung death penalty, ayusin natin yung gastos natin, transparency, not a single peso will be spent na hindi covered ng resibo. Okay? Intelligence fund, lahat ng pondo na yan. Siyempre, tuwan-tuwa dyan yung mga junior. So, ayusin natin to, Ayusin natin yung mga batas natin. Ayusin natin yung komelek natin. Yung pag the way we vote people. Hindi na pera-pera. Ayaw ko na nang ganon. Tapos nun, let's move forward. Bring the country in 10 years to 20 years, we owe it to our uh, younger generation of Filipinos. Pati yung the way we, we are bringing up Filipinos sa production line natin, ayusin na natin. Eskwelahan, pamilya, ayusin natin. Para yung mga future generations sa Filipinos, hindi magiging failure kagaya ng generation natin. Kasi, kitang-kita naman yung laro ng ano natin eh. Mga balasubas yung iba So, pagka natin yan, Then we can have elections 2028. They tumakbo yung gusto tumakbo kung nandyan sila. Pero yung mga politiko who will be found guilty of corruption, mga maling you are barred from public office forever. Di ba? Hindi na pwede yun. Magnanako ulit kayo eh. So, ayan, yun yung sa akin. Sakit na ang leg ko. Nangawit na. Okay? So, maraming salamat sa inyo declare kayo araw-araw na facebook ninyo sa mga social socmed ninyo you can declare whatever you want sabihin niyo gusto niyo para makita ng AFP nagmamasid ng AFP tsaka PNP Tinitignan nila okay matakot it is your right kahit sabihin niyo BBM resign okay lang yung right niyo yun. yun 'yung nararamdaman niyo pero ang advice ko sa inyo huwag kayong magpapadalos-dalos na magpapadala kayo sa sa damdamin ninyo and then you're being fed yung mga mga info na hindi nyo pa nga verified eh. And then, gusto nyo nang magkalsada, gusto nyo nang... Ay, nako. bahala kayo. Magkalsada kayo kung gusto nyo. Sa ako, hindi ako magkalsada pagka hindi malinaw. Okay, so, yun lang. Maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Happy April 2. just stay bye-bye